So, proceed na po tayo sa senior division. Team Bulls po. Bulls. Wala po. Basta nakasapatos po sila. So, next team tayo. Team... Punta po tayo sa gitna. Hello. Go. Palakpakan naman po dyan. Kaya palakpak. So mga sa ibang news, po, hintayin lang po natin yung cash prize, pinaready lang po. Para fair po lang. Doon po sa gitna, sa logo. Sa lahat po ng teams na hindi pa naglista ng kanilang representatives sa 3-point shootout game, magpalista na po dito sa ating stage.
15 seconds. 10 seconds. Itulah senior division na hindi pa nakapagpalista ng kanilang representative habang pumayo dito. Last 30 seconds. Last 15 seconds. 5 seconds. Tim babak seconds. 25 seconds. Last 20 seconds.